Hello mga kawigel! So yun po, welcome back to our channel and today we have here crispy pork belly chips, Mang Tomas sauce, and iced tea. Yan. So bago po tayo magsimula, pinunta po tayo. Maraming salamat po sa pagkain niyo po sa ano na to at sana po pagayin lahat ng masakit. Amen. Ayan, so let's fight! Crunchy. Kain po.
Cheers. Mamaya po mag-shoutout po si nanay. Stay tuned po. Ayan. Habang kumakain si Kuya, tayo po'y magsa-shoutout na. Shoutout po kay Ma'am, kay Ate Che, na lagi nanonood sa atin, kay UQ Baby, Shishi, Alex, C, Qualin, kay Ma'am Caroline Kimurak, at kay Ading Nuestro. Hello po kay Christy Manalo. Thank you so much po kay Maria Jennifer Villanueva Salvador, from Winnipeg, Canada, Nathan Coles Katiday, Mara de Mesa Tanyag, shout out Team Lala Loves. Yeah, shout out po kay Diamond Squad, Kirven Vlog, Clinton Cruz, kay Imelda Makito, Daniel Santiago, Gerald Estacio, Daniel Santiago, shout out sa pamangkin niya na birthday ngayon, kay Edrel Francisco, shout out Alan Supa ng LA, Gemans Vlogs, Bernard Maglaki, Aris Gonzales ng Cavite, Nelson Gandeza, Abrahu, shout out kay Noli Banting, kay Queen Anne, thank you so much po, Bibian Makasaet ng Qatar, thank you so much po kay Shen Lowell, shout out Lorna Ocampo, Arakim, Rowena Uzon, Bostillos ng Saudi Arabia, Narj Brand. Shout out po kay Lisa Lynn Pagar ng La Union, kay Julio Doms. Ingat po palagi. Alagang TikTok, Mary Jane Galbo, kay Clyde Evard, Don Mendoza. Shout out and happy birthday sa July 26. Kay Jenica Pamintuan, RG Ramos, Carl Dansal Vlog, Natel Amaral, shout out Felix Amarillo, Eduardo and Emily, hello po. Nathan John Almeda, Roslyn Fulantes, shout out Mama Jocelyn Fulantes, na laging nanonood sa atin, thank you so much po. Ashley Pia, kay Erica Camfer Linder, Jessica Pasakay, Rahakwel Apolinario ng Calamba, Laguna, with Ronaldin Dinglasan, Charmin Beltran Villan, kay MSTY, shoutout sa panganay niyang makulit na si Sia, Jefferson Bermudez, Irene Arrogante Lebo Sada, shoutout sa Rosario Cavite, Loreline Raffol Lacerna, Cheryl Jaradal de Solox ng Quezon City, Losa Calderon Family, Aga Family,
Rojas Gail Eriks ng Finland, shoutout po. Kay Renz Karamutan, Santa Rosa City, Laguna, shoutout po. Chanel Ardino, shoutout family Ardino ng Cometa family from Baliwag, Bulacan. Annalie Dayan Jexy Morales, shoutout Panay family Zambales. Kay Rose Ann de los Santos Adorna. Kay Vince Atienza Cazinho, shoutout Bawa Ann family ng Lando del Norte. Samra Dumama, shoutout po kay Sagon Mitch Elekim Aguilar, shoutout Sagon family dito sa Villa Norte, Madela, Quirino. Kay Ronaldin Meneses Baluyot, kay Maricel Raquel L. Sisbas and family ng Caloocan. And Rishan Kay J. Marie Bautista and Criseline Bautista. Hello po. So yun po, ang tapos na ng pang masarap na mukbang natin. Kaya maraming salamat kawigel. Kaya bignala, mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.